Pagpalain po dahil labus ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito maminamahal, yung ating mga kabataan, Children's Choir, lahat ng Children's Choir, walang manatili sa sasakyan dito sa harapan. Kaya tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo pang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil ating pinagpalang mga aral. Narito po tayong beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo lahat dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga bandal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapinis, maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkakataon, binibigay mo kami sa amin, malapayo kami sama-sama sa buong araw at tumalapay noon. At aming mapurikat, mapasalamatan. At aming maibigay ang mga dapat papuri sa iyong dakilang pangalan, malapay noon. Pamula sa pandalangin, namin ginagalang minamaribang lista, Waldo Estrada, Almeida, ay po mga minamal na mga gawa, malapay noon. Ipadalain kami, malapay humingi kami kapatawaran sa mga kami sa buong pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa malapay noon. Huwag mo tingnan naman kung pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalain mo kami lahat, malapay noon, at sa iyong pagpapatuloy, malapay noon, sa iyong pagkakasalita, nagisa mo salita, pati panglingkod sa kanakin, wala magagawa, basahan lamang, wala akong magagawa sa akin salamat ko liya kabuk malapay noon. Dali mo papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway lahat ng dibon yung hadlang. Gawa ng kaaway. We come to cast out in the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo na po mga minamalay makaupo at ating pong pag-aralan ng salita ng ating mahal na Panginoon sapagkat tunay nga po mga minamahal talagang mag-alas 4 na. Amen. Amen. Ngunit sabi nga, more praising, more blessing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag marami ang ating ginagawang pagpupuri, mga minamahal, dumarating ang grabing pagpapala sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. At mapulat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po bati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang minamalabang lista, ating beloved evangelist Waldo Estrada, Almeida. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada, Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers at ating mga beloved elders, magandang hapon po. Maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talagang dapat tayo po atento sa mga bata, umupo ng maganda, wala munang lalakad-lakad. Amen. At sapagkat napakahalaga na ating pong mapakinggang mainam ang salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin munang basahin ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 1, talatay 22 hanggang 23. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 1, talatay 22 hanggang 23, ganito po ang pagkasulat. At nangyari nga ang lahat ng ito upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, talata 23, narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan palakpak nang nagsiselebrate ng Christmas, mga minamahal. Amen. Talagang dapat talagang active na active at saka with boldness kung tayo po yung magpuri ngayon, mga minamahal. Sapagkat ngayon ay sabi nga, ito'y ating pong pag-celebrate ng ating Thanksgiving, Christmas Thanksgiving for this year, 2025. Ang sabi ng talata, mga minamahal, now all this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying, behold,
a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Ating muna pamagatan, ating pag-aaralan, Jesus' birth, a season to celebrate. Alam po niyo mga minamahal, pag sinabi natin Christmas Day, it is a day, alam natin kung saan mga minamahal buong mundo mag-celebrate yan because we know that is the day of the birth of Jesus Christ. Lahat po magsabing Amen. Ang sabi dyan mga minamahal, hindi man natin sinasabing 25 is the exact day na ang mahal na Panginoon ay nung nagkatawan tao ay pinanganak mga minamahal. Pero alam natin mga minamahal na, di ba, hindi na issue kung anong araw. Ang importante mga minamahal sa mga tunay na anak ng Diyos, alam natin na mayroong Kristo na nagkatawan tao, mga minamahal siya ang Diyos na nagkatawan tao, amen? Upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. At yan mga minamahal ang isineselebrate natin lahat, sapagkat alam natin mga minamahal, ito'y araw ng ating katubusan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sabi nga ng talata mga minamahal, it is an event when the Holy God dwelt with the sinful people like us. Ito daw po mga minamahal ang araw na kung saan ang Diyos mismo nagkatawang tao. Amen? Sabi nila ang Diyos ay walang iba ay malit na Diyos, malaking Diyos. Hindi ganun mga minamahal. Yung Diyos na kaisa-isa, nagkatawan tao upang ikaw at ako mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya sabi ng talatao, Emmanuel, meaning God with us. Lahat po na nakakaintindi pag sinabing God with us, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Maraming tao mga minamahal, they don't understand this word, God with us. Hindi nila alam ito. And some people, mga minamahal, some religions, they do not celebrate Christmas. Sabi nila mga minamahal, sabi, di ba, hindi yan totoong araw eh. Kaya di kami nagsiselebrate yan. It's a pagan activity. Ginaganon-ganon pa nila mga minamahal. Amen. Tayo mga minamahal sa araw na ito, are we celebrating Christmas Day? Pumalagpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Pero mula kanina parang matabang ang mga anak ng Diyos. Ang daming problema kasi brother eh. Ang daming nasa isip ko ngayon eh. Ang daming challenges, ang daming mga iniisip ko ngayon, mga gastusin, wala kaming hamon, wala kaming mabagong damit, wala kaming laruan, wala kaming anumang magandang masasabing something to be brag, mga minamahal, wala. Amen? Pero yan ang dahilan kaya hindi ako makapagpuri ng grabe. Kaya nga inaantok ako kanina eh. Sumasayaw ang mga mimers, talagang parang baliwala na lang. Nag-perform ang mga winners natin. Palakpakan po muna natin mga minamahal natin, mahal na Panginoon. You do not even appreciate the message of the performance because inaantok ka kasi. Amen. Dami mo problema, dami mong iniisip. And then you say you are celebrating. Sinasabi mo, ay nagsiselebrate ako. Hindi po gano'n na nagsiselebrate mga minamahal. Ang nagsiselebrate ng Christmas ay grabing pagpapasalamat sa Diyos sapagkat minsan sa ating buhay, isa tayo sa kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, hindi ka inaantok ngayon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, hindi mo pinapansin ang init ng panahon. Kung ikaw ay totoong nagsiselebrate ng Christmas, laman ng puso't isipan mo ngayon ay walang iba kundi ang pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming Kristiyano sa ngayon, mga minamahal, if we ask them, how do you define Christmas? Ang sasabihin ng ilan, mga minamahal, Christmas party yan. Regalo yan. Bagong damit yan. Laruan yan. Madaming pagkain yan, family gathering yan. At kapag wala yan, hindi sila magiging masaya. Amen? Pero tingnan nyo mga minamahal, may mga tao ngayon, sa ating buong mundo ngayon mga minamahal, may mga tao na walang kapayapaan sa buhay. Amen? Ang ilan nasa kulungan. Merong mga kapatid, mga tao ngayon, mga minamahal na walang trabaho. Ang ilan, mga minamahal, grabe sa kalungkutan, namatay ang kanilang mga mahal sa buhay. Homeless.
Wala silang matahanan. Away ng pamilya, napakagulo. Christmas na Christmas, mga minamahal. Ang ilan may karamdaman, bagamat ang ilan na grabe nagsasayan, ang ilan grabe na sa gitna ng karamdaman. Hopeless. Di ba? Ang ilan, dahil sa kalamidad, nasira ang mga bahay, nasunog ang kanilang tahanan. Grabe, ibig sabihin, mga minamahal, nagtatanong sila ngayon, ito ba ang Christmas? Ito ba yung sinasabi ng talatang nabasa na God with us? Ito ba yung sinasabing nasa atin ang Diyos? Bakit ganito ang aking nararamdaman? Bakit ganito ang lungkot-lungkot ng aking buhay? Amen. At ako'y naniniwala, some of us, kung bakit hindi tayo ngayon makapagbigay ng todong pagpapasalamat dahil isa tayo sa hindi nakaka-appreciate ng salitang God with us. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 27, talata 22 hanggang 23, kindly. Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ganito po ang pagkasalabi. Sinabi sa kanila ni Pilato, ano ang gagawin kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sinabi nilang lahat, mapako siya sa cross. Sa 23, at sinabi niya, bakit? Ano ang kasamaan ng kanyang ginawa? Datapuat sila'y lalong nangagsigawan, nangagsabi, mapako siya sa cross. Amen. Isang araw, mga minamahal, mayroong isang very powerful man. His name is Pilato, Pontius Pilate. Amen. Noong nasa harap niya mismo ang ating mahal na Panginoon, tinanong niya, mga minamahal ang mga tao, ano ang gagawin natin dito sa Jesus na ito? Amen. Amen. Nasa harap na niya si Jesus, pero hindi niya alam kung anong gagawin niya, mga minamahal. Ganon din ang ilang mga Kristiyano. Lahat ng tumanggap na sa mahal na Panginoong Jesus, sumigaw ng praise the Lord. Pero hindi mo pa alam kung anong gagawin mo sa Jesus na yan na sa iyong buhay. Kapag may problema ka, natataranta ka because you do not appreciate that Jesus is with you. Kapag ikaw ay mayroong mga problema, utang ka, saan ka pumupunta? Hindi sa mahal na Panginoon, kay Bombay ka pumupunta. Bakit? Because you do not appreciate the Jesus that is in you. Kapag ikaw ay may karamdaman, saan ka pumupunta? Doon ka agad sa doktor. Because you forget na ang Diyos na si Jesus nandiyan sa iyong puso, nakalimutan mo na kaya niyang magpagaling sa lahat ng karamdaman na meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang mensahe yan, mga minamahal, that we should appreciate. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Totoo, lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Pero hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. It was only you. It is only me. Lahat tayo nakikilala na Panginoon. Pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Ang taging meron yan. Hindi lahat. Amen? At kapag meron kang sinasabi ng Biblia, you should appreciate the Jesus that is in you. Dapat alamin mo. Anong dapat mong gawin? Meron ka ng Jesus dito. Hindi yung katulad ni Pilato, mga minamahal. Anong gagawin ko sa Jesus na ito? Amen? Some people are afraid of facing the realities of life. Hindi nila alam, mga minamahal, kung paano ang kanilang gagawin. Bakit? Sapagkat hindi nila alam kung anong magagawa na kung ang Diyos ay nasa kanilang buhay. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lucas 2, talata 7 hanggang 12. Lahat po'y sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata 2, talata 7 hanggang 12. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki. At ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupaing ding yaon na nangasaparang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kalwalatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila. At sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita
ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Kapag narinig natin mga minamahal ang balita ng anghel, kung isa tayo doon sa mga shepherd na yun, mga minamahal. Amen? Put ourselves in those shepherds that are there. Amen? At ang sabi na, sinabihan ka ng anghel, behold, have a joyful day, sapagkat sa araw na ito'y ipinanganak ang inyong tagapagligtas. At ang magiging tanday ganito, ang bata laying in a manger. Amen. Amen. Alam po niyo mga minamahal, kapag narinig mo ang hari ipapanganak, ano nasa isip mo kagad? Sa dami kasi ng pinapanood na telenovela at saka pelikula at saka nababasang libro, sabi lang, ay hari, may king yan, very powerful yan, ang laki ng kanyang kastilyo, makapangyarihan yan. Ganun kagad ang nasa isip natin. Amen. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, ang haring darating sa inyo, malalaman niyo dahil siya'y nakahiga sa isang pasabsaban ng mga hayop. Grabe, maring mag-isip ang ilan, akala ko ba hari? Bakit wala man lang chariot? Bakit wala man, hindi sa pinakamagandang hospital siya ipinanganak? Bakit hindi siya nakatira sa isang kastilyo? Maring tayo magtaka, mga minamahal. Bakit? Because most people nakapokus doon sa manger na kung saan, mga minamahal, ikinilay down ng ating mahal na Panginoon nung siya ipinanganak. Amen? Nagdumitingin ka doon sa maling pangit na bagay. Doon ka nakatingin. Kaya nga, mga minamahal, hindi mo magawang palakpakan ng Diyos eh. Bakit? Dami kong problema, brother eh. Amen? Hindi ako makapalakpak ngayon. Kung magpatuto ka, brother, sister, ay hindi ko pwede hindi ko pinagpala eh. Hindi pinagpala, pero ang lakas-lakas ng katawan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi daw siya pinagpala, may pamasahe, may kinain kanina kagabi, mayroong ngiti sa kanyang labi, may pamilya siya, may bubong ng kanyang tahanan, at sila'y masayang pamilya. Saan mo sasabihin, hindi siya pinagpala. Bakit? Nakatingin doon sa mga pagsubok sa buhay. Focusing on the manger. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang sabi ng anghel, behold, have a joyful day. Hindi niya sinabing because there is a manger. Ang sinabi niya, a baby laid in the manger. Dahilan kung bakit ka maging masaya ay hindi sa hirap at pagsubok na meron ka, kundi si Jesus na nakalagay sa gitna ng mga pagsubok na yan. Bagamat may pagsubok ka, mga minamahal, hindi ka iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung batang nakalunok ng stapler, sa totoo lang, delikado yun. Amen? Pero dahil may Diyos sa kanyang buhay na nagpapagaling, yung stapler na kanyang nalunok, inalis ng ating mahal na Panginoon. Tinulungan ng himala ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last 2 weeks ago, nakapag-experience tayo ng pinakamalakas na bagyo. Amen. Johan. Lahat po na nakaranas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ko sa inyo, mga minamahal, napakainam na tayo nakikinig sa banal na pulpito. Kapag tayo mga pangangaral na katulad dito, nakikinig ka, hindi ka dapat inaantok. Amen? Ang ginawa namin, mga minamahal, sa aming buhay, sapagkat kung kami natutukabagan ng mahal na Panginoon, talagang maski na sa maliit na malaki, napakahalaga na tayo'y maging matapat na Kristiyano pagdating sa pagbibigay. So yun ang ginagawa namin without anything else, without any exchange. Basta't ginawa na namin ito, mga minakahabagan ng mahal na Panginoon, nilagak ng Diyos sa aming puso ang desire nung gumanap ng bagay na ito. Amen? Sa kanang amin, mahirap yun. Pero dahil kinahabagan kami ng mahal na Panginoon, naglagay siya sa aming puso ng grabing desire maganap ang mga bautos nito ng ating mahal na Panginoon. Sa ganap na, sabi namin, mga bago dumating ang bagyo na yan, napakalakas.
Sabi ko dun sa kasama mo, meron ka po kaming maliit na farm dun sa Umingan, Pangasinan. It so happened that we already spent hundreds of thousands, mga minamahal, para dun sa aming mga pananim na mga gulay, ampalaya, kalamansi, talong, iba't iba. Bahay kubon tawag namin doon, mga minamahal. Amen? Ito na, darating ang pinakamalakas na bagyo. Amen? So ang sabi ko, delikado yan. Sabi ng aking kasama, paano yan, sir? Sayang yung ating pagod. Malugmok na lugmok ba? Sabi ko, para lang hindi siya masyadong malugmok. Sige lang. Ang importante is, basta manalangin tayo, magtiwala tayo sa Diyos. O basta, sige lang, kung masira lahat, di wala problema. Patanim ulit tayo. Pero ang kanyang inisip, yung pagod ba? Wala man lang bumalik. Amen. So sabi ko, basta't magtiwala tayo. Habang dumarating, mga paparating ang grabing bagyo, mga minamahal. Dito dumaan sa atin yan. Amen. Dagupan, Umingan area, dumaan yan. Amen. At alam po niyo, mga minamahal, sabi ko, bahala na. Sige lang. Pag kinabukasan, inintay kong mag-text yung aking kasama, mga minamahal. Nag-text siya. Sabay litrato-litrato, mga minamahal, ng aming mga halaman. Yung aking kasamahan, hindi po yun kapatiran. Pero sa unang pagkakataon ko siya napakinggan, sabi niya, "Praise God! Sir!" Gumagano siya, mga minamahal. Sabi ko, "Ano problema?" Sabi niya, "Yung ating mga halaman, bagamat dumaan ang napakalakas na bagyo, ni yung mga bulaklak ng kalamansi at ampalaya, wala ni isang nahulog." Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Bakit? Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Magtiwala ka sa Diyos. Yung Jesus na mayroon sa iyong buhay. Focus on Him. Huwag kang mag-focus dun sa problema. Huwag kang bibitaw dun sa Jesus na nasa iyo. Sapagkat yun ang tanging dahilan kung bakit tayo sinabihan ng anghel, "Behold and rejoice! Because a baby born is laid in the manger." Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Everybody shout, "Praise the Lord." Genesis 39, malapit na po tayo magtapos. Genesis 39 verses 2 to 3, italon sa 6. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At ang Panginoon ay sumakay Jose at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoon na taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya, at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. Sa 6, at kanyang ipinamahala ang lahat niyang tinatangkilik sa kamay ni Jose, at hindi siya nakikialam ng anumang kanya, liban sa tinapay na kanyang kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ibigay nga natin ng grabing malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. At sabi dito, mga minamahal, and the Lord was with Joseph. Diba sabi ng talata natin, God with us. Amen. Si Jose, sa kanya, nasa kanya ang Diyos. Sabi niyan, and the Lord was with Joseph. Anong meron kapag nasa iyo ang Diyos? Si Jose, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, Egyptian. Kung daw nasa iyo daw ang Diyos, mga minamahal, sabi niya, no? Kung nasa iyo ang Diyos, hindi ibig sabihin, mga minamahal, ikaw lang ang presidente. Hindi ibig sabihin, ikaw yung boss dun sa bahay. Dito, si Jose, meron siyang amo, the Egyptian. Ang sabi ng talata, mga minamahal, house of his master, Egyptian. So, hindi siya amo. Amen. Siya ay alila, si katulong. Lahat po magsabing amen. But, ang sinasabi ng talata, he is a prosperous man. So, hindi pala totoo, mga minamahal, na kapag sinabi ng Diyos, ikaw ay aking ilalagay sa ulo at hindi buntot. Ikaw ay managing babaw lamang at hindi sila. Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang presidente. Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang boss doon sa kumpanya nyo.
Hindi ibig sabihin, ikaw lang ang boss doon sa may-ari ng bahay ng amo mo. Ang sinasabi ng talata, though you have your boss, though you have your mga superiors, pero bawat isang may Diyos sa kaniyang puso, nakikita ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-dati mga minamahal, di ba sabi natin, ay, sabi kasi pangako ng Diyos, siksikli umaapaw, ako'y para magiging ulo, hindi buntot, hindi magtatagal, yung kotse na yan, yung may-ari niyan, akin na yan. Nawala, natuloy ang pagkotse ng boss mo, naging iyo na. Amen? Sa walang posible doon. Amen? Pero ang sinasabi ng talata, maski na ikaw ay nandyan sa posisyon mo ngayon, ikaw man ay janitor, ikaw man ay driver, ikaw man ay talagang gardener, ikaw man ay sabi na ordinary na talagang manggagawa ng gobyerno, sa bawat kilos mo, nakikita ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Anong pagpapala yun, mga minamahal? Sa verse 3, ang sabi niya, and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Yung palang boss natin, yung kung sino man yung amo natin ngayon, amen, pinagpala yung mga totoong amo, amen, pero kapag ikaw ay nangangamuhan, amen, basta't ginagawa mong kalooban ng Diyos, at sinabing, you will become prosperous, makikita ng iyong amo na ikaw pala'y pinagpala ng mahal na Panginoon. Patotoo ng ating mga minamahal na kapatid, performance nila nung kagabi, nung Friday. Yung kanyang amo sabi, ay mayroon tayong activity, dapat nakapantalon. Ang isang tao, isang Kristiyano, hindi po pwede dahil tinuturo sa Jesus Miracle Crusade, hindi dapat nagpapantalo ng sister para sa glory ng mahal na Panginoon. Amen? At yan dahil mga minamahal talaga, siya po akala niya siya mawawala, mga minamahal, tatanggalin na siya sa trabaho. Pero nung nakita mga minamahal ang kanyang grabing pagtupad sa utos ng Diyos, sabi ng kanyang amo, simula ngayon, ikaw na ang magiging supervisor. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Imbis na tanggapin ang parusa, siyang ipinangat. Bakit? Pinanghawakan ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi nila kinalimutan o ipinagpalit yung Jesus na nasa kanilang buhay. When God is with us, people will see how prosperous we are. Na makikita nila kung paano tayo pinagpala, mga minamahal. Hindi ko kailangan napakaraming milyonaryo ka para masabing ikaw ay pinagpala ng Diyos. Amen? Yung kapag ikaw ay nagtrabaho, lahat ng gawa mo ay pinagpapala ng Diyos. Dati-dati negosyo bangkarote, ngayon pinagpala na, isa kang pinagpala sa lahat ng pinagpala. Kapag mayroon kang karamdaman, lumalapit sa ipinalangin, sa bawat dalangin, or prayer ng ating malapastor, pinalangin at yan ay gumaling, pinagaling ng mahal na Panginoon, ikaw ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung dati mong buhay, butas ang bubong, wala kang trabaho, ngayon pinagpala ka na, dapat mong ipagpasalamat yan sa ating mahal na Panginoon. Pero bakit hindi ka makapalakpak? Dahil nakalimutan mo na Diyos ang nagbigay sa iyo ng pagpapala na yun. Ang nakikita mo na ngayon ay puro problema. Ang nakikita mo na ngayon ay puro pagsubok sa buhay. Ang nakikita mo na ngayon, mga minamahal, ay kung papaano, mga minamahal, ay ang kinin yung mga bagay na kinaiinggitan na natin. Ba't tandaan po natin, mga minamahal, ang totoong pinagpala ng Diyos, hindi naiinggit sa kanyang kapwa. Ipinagpapasalamat kung anong meron ka. Amen? Sa ngayon, mga minamahal, maraming tao talagang pagtingin niya kaliwat kanan, kung gaganda ang damit nila. Di ba? Buong buhay nila, nagkataluko-luko ng buhay nila, lungkot na. Bakit? Sa kakaingit, sa kung anong meron kapitbahay nila at mga kumadre at kumpadre nila. Nakakalimutan nila yaong bagay na meron na sila. Ang kinainggitan nila yung wala sila. Pero nakakalimutan nila yung bagay na meron na sila.
Ang sinasabi ng Biblia, kung gusto mo maging masaya, kung anong binigay sa iyo ng Diyos, ipagpasalamat mo yan. Magiging masaya ka. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, Joseph's hand, all things were given unto him. Lahat pinagpala ng mahal na Panginoon. Kaya nga meron tayong kapag meron tayong mga bagay na ginagawa, paano mo sasabihin pinagpala ka kapag yung bawat hawakan mo ng instrumento sira? Amen? Hindi ba talaga, di ba? Magagalit talaga, sira. Okay yan, tapos sinira mo. Hindi yung pagpapala. Amen? Ang totoong pagpapala, sira, magagawa. Yun ang totoong pagpapala. At kapag ikaw yun, malalaman mo, because God is with you. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng verse, mga minamahal? Ating basahin yung verse 6. Ano sabi ng verse 6, mga minamahal? Sabi niyan, pakilagay sa verse 6, mga minamahal. Ang sabi ng verse 6, nawala na yung ating verse 6, mga minamahal. Amen? Sabi dito sa verse 6, mga minamahal, sabi diyan, si Joseph, mga minamahal, ay talagang nakita niyo, naging kahali-halina, kagandahang, gumandang lalaki si Joseph, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil makikita natin, mga minamahal, sabi ng verse 6, and he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not what he had, save the bread which he did eat. And Joseph, sabi diyan, Joseph was a goodly person and well-favored. Ang sabi ng Tagalog, magandang lalaki si Joseph. Kapag nasa iyo, mahal na Panginoon, walang pangit na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nakita nyo, kapag naglalakad ang mga Kristiyano, ating mga choir, malalaman mo, mga minamahal, mahaba ang palda, mahaba yung buhok. Yung ilan, mga minamahal, kapag lumalakad maiksi ang kanilang damit, naka-shorts, amen, binabastos sila ng mga tao. Pero kapag ang taga-Jesus Miracle Crusade ang dumaan, nananahimik ang mga lasenggo, pinadadaan sila ng buong paggalang. Bakit? Sapagkat alam nila, sila'y tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan yung sumakay sa bayan. Sabihin nyo, saan kayo? Sa Jesus Miracle Crusade. Ang sasabihin sa iyo ng mga taga-tricycle, saan? Yung may mahabang buhok na mga magaganda? Punta din. Punta doon. Punta ka dito. Bakit? Alam na nila, sapagkat sa mga tunay na anak ng Diyos, walang pangit. Lahat. So we are created in the likeness and image of God. Ibig sabihin, mga minamahal, hawak ng Diyos ang mata ng mga tao. Pag nakita nila, mga minamahal, nakita niyo, mga minamahal, ang bawat isa, pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Subukan mo, mga minamahal, na hindi ka magpakainit. Yung isang grabe, glory to God, tapos biglang malamig. Tingnan niyo yan. Kundi parang pinag-iwanan ng panahon. Bakit? Nawala ang glory ng mahal na Panginoon. Pero as long as you have the glory of our God within you, mararamdaman mo, mga minamahal, pinag-iingatan ka at pinagpapala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, huwag tayong tumingin doon sa mga pagsubok. We will be coming, magdarating na yung 2026. Amen? Kung yung 2025 ay puro ka sa pagsubok nakatingin, subukan mong tumingin, huwag doon sa manger, pasabsaban, huwag doon. Tumingin ka doon sa Jesus na nakahiga sa pasabsaban. At sinisigurado ko sa iyo, hindi ka mauubusan ng pagpapasalamat sa Diyos. Hindi ka mapapagod magpuri sa Kanya. Magiging in boldness in everything that you do. Sapagkat alam natin, mga minamahal, na ang Diyos parati kasama ng bawat isa. Amen? Amen? Huling talata, Habakuk, kindly. Habakuk, kabanata ay 3, talata ay 17 hanggang 18. Amen. Praise the Lord.
Dito po sa aklat po ng Habakuk sa Kabanata 3, talatay 17 hanggang Dapat instrumentalist, 18. please. Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng ulibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng talata, tandaan niyo mga minamahal, yung mga Kristiyanong tumitingin na sa pagpapala, nakakalimutan nila magpasalamat sa Diyos. Amen? Amen? Totoo yun. They just let things pass because they thought it's just nothing. Pero ang sabi ng Biblia, sa bawat bagay na ating tinanggap sa Diyos, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Matuto tayong pumalakpak, matuto tayong dumalo, matuto tayong gumanap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil hindi tumigil ang Diyos magbigay ng pagpapala. Kung anong meron ka ngayon, sinasabi ko sa inyo, maraming tao ang wala niyan. Amen? Amen? So wala kang karapatang sumimangot ngayon. Wala kang karapatang malungkot ngayon. Bakit? Napakaraming meron tayo na wala ang iba. Kinaiinggitan yan ng iba. They really, di ba, crave to have that. They're craving to have that. Grabe. Sana ganyan na sa, di ba, gustong-gusto nilang magkaroon ng anong meron tayo. Unang-una, kapayapaan. Paggising mo sa umaga, kumakalug-kalug ang bigasan, wala ka ng bigas, pero nakangiti ka pa rin. Sabihin mo, praise the Lord, fasting tayo mga anak, nais ng Diyos, magpakainit tayo. Puri ng puri, maya-maya may kakatok. May balita ko ng bigas. Sino nagsabi? Pero wala nga talaga. Ngayon, punta kayo sa bahay, kuha kayo ng isang kaban. Bakit? Nangyari yun sa aming buhay. Amen. Puri kami, wala talaga. Sabi nung, wala taguyan, walang bigas. Sabi ko, okay, fasting tayo. Pinagpapasting tayo ng mahal na Panginoon. Sabi nga, in everything, give thanks. Diba? May pagpapala, wala, praise the Lord. Amen? Amen? Kaya dapat ang Kristiyan, di pumipili na may pagpapala lang. May pagpapala, may wala, may hamon, wala. Lahat dapat nagagalak. Bakit? May Jesus na ipinanganak, naligtas ka, naligtas ako. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng huling talata, although the fig tree shall not blossom, kahit na daw ang fig tree ay hindi na lumago, neither shall fruit be in the vine. Maski na yung halaman ko hindi na magbunga, sabihin walang pagpapala. The labor of the olives shall fail, and the fields shall yield no meat. Mawala na yung aking mga hayupan, di na sila mga anak. Amen? Ang sabi ng talata, the flock shall be cut off from the fold, and this shall be no herd, or there shall be no herd in the stall. Mawawala na lahat ang pagpapalang meron ako. Yung mga bagay na ini-enjoy ko, pag nawala na lahat yan, ano, malulungkot na tayo? Ang sabi niya, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the good God of my salvation. So hindi ka masaya ngayon dahil pinagpala ka lang. Amen? Amen? Masaya ka ngayon dahil may Jesus na ipinanganak para tayong lahat ay pagpalaing lubos. Ibig sabihin mga minamahal, kung sa oras na ito, nakatingin ka pa rin sa pagpapala, naglilimitasyon yan ng iyong kakayahan para gumalak na masyado na bigay na mahal na Panginoon. Pero kung ikaw natuto magpasalamat, mapasa merong pagpapala o wala, ang importante, mayroon kang Jesus sa iyong buhay, hindi nawawala ang iyong pagiging tunay na anak ng Diyos. Bagamat may pagsubok sa buhay, hindi mo iisiping bababa sa pagiging mga awit. Bagamat ikaw ay may mga problema sa buhay, hindi mo isipin na ikaw ay lumayo sa banal na gawain, magmugmog sa iyong bahay. Hindi makakatulong yun sa iyo. Kung ikaw ay may problema, lalo kang lumapit sa Diyos upang na sa ganon, lalo mong masumpungan ang kainitan na gagaling sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una
Ang sabi ko, maglilingkod at magtatapang sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa babalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Kristo, ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko sa'yo ay asa, tiwala ko'y iyong Amen, Kristo. Nung una, ang sabi ko, hindi kita iwan, Lalayo sa tungkulin ko sa'yo. ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako Muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Maminamahal, Christmas is not just about celebration. Amen. Hindi lang ito patungkol sa mga okasyon. Ito rin daw po, mga minamahal, ay oras upang ating pagnilayan. How is our 2025? Nung nakaraang Biyernes, yung theme ng ating mga celebration
despite all the predicaments, naging matagumpay tayo through fervent prayer. Hindi tumitigil ang anak ng Diyos. Hindi pinababayaan kung anong nararamdaman mong panlalamig. Sometimes hindi mo na magawang magpasalamat dahil overjoyed na tayo masyado. Why not thank Jesus? Ba't hindi mo pasalamatan ang mahal na Panginoon sa pamilyang meron tayo? Sa totoo lang, maraming tao ngayon dun sa kulungan gustong makasama ang kanilang pamilya pero hindi nila magawa. Pero tayo, masaganang kasama ang ating pamilya. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming tao dun sa ospital gustong makikasama ang kanilang mga mahal sa buhay, tumawa, makihalakhak, makiyapos sa kanila, pero hindi nila magawa. Dahil bawat hangin na kanilang inilalagap, pinapayaran ito ng halaga sa mga oxygen dahil sila'y may karamdaman, delikado ang kalagayan. Pero ikaw, malayang-malaya nagagawa dahil pinagpala ka ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nasaan ang pagpapasalamat ng mga anak ng Diyos? Nagsimula tayo 8:30 in the morning. Mula kanina hanggang ngayon, naipadama mo ba ang pagpapasalamat mo sa Diyos? Ang naririnig ng Diyos sa'yo, puro complaint, puro problema. Hallelujah. Ibigay mo papapasalamat na naharapan sa mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ako ng pag-ibig ko. Ako'y awa. We love you, Lord. Hallelujah. Pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Tulungan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Huwag kang mapagod manalangin sa Kanya. Nakikinig ang Diyos. Hallelujah. Hawakan mo. Pagkilala. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Minsan ang mga minamahal. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord. At magkilala niyo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Manalangin tayo mga minamahal. Heavenly Father! Pakinggan mo ang tinig ng aming mga puso. Alam namin walang bagay na naniningin sa'yo. Talastas mo bawat laman nito. May mga kapatid kami, nakakalimutan na namin na magpasalamat sa iyo.
Hindi man lang namin mapasalamatan ka sa lahat ng pamapalang meron kami. Turuan mo kami maging mapagpakumbaba. Matatapos ang 2025. Iwanan nawan namin ito kasama ng lahat ng mga bagay na ayaw mo sa aming buhay. Tuguhin namin ang 2026 na may buong pag-asa. Alam namin hindi mo kami pinababayaan. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin naririnig mo ang bawat dalangin ng iyong mga anak. Sa bungang panalangin ng ating ginagamit naman ng paglista ng Estrada Almeda, aming pong mga minamahal na manggagawa, huwag mo kaming pababayaan. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag mo kaming bibitawan! Magawagan mo kami! Manatili kami sa iyong paglilingkod sa iyo. Huwag mo kami bumabayaan itong aming sabat panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa aking mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, saan bang kayo naroon sa oras dito? Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito ay pagganap ng kalooban ng Diyos. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Pagtatawag ka sa Kanya, tumawag ka, sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus. Tumutugon ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Walang taong walang kasalanan na tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Ngunit tandaan po natin, ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpatawad. Sagana sa kapagpapatawad. Kahit sa oras na ito, may oras tayo mga minamahal humingi ng kapatawaran. Hindi sa tao. Dahil wala magawa yan. Direkta ka sa mahal na Panginoon. Dahil siya ay Diyos na buhay. Nakikinig ng iyong panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, kaya kung gusto mo bago umuwi, magpabautismo ka. Mayroon tayong mga bathrobe dyan. Sabi ng Acts 38, sabi diyan, be baptized in Jesus' name so that your sins may be forgiven and you will receive the power of the Holy Spirit. Yun daw, gagaling ka. Kung ano karamdaman meron ka, pagagaling ka, lulutusin na yung problema. Ano mga arbol dito sa buhay, bibigyan kapayapaan. Bakit? Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Nothing is too hard. Walang bagay na mahirap sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Napakadali. Magpanampalataya ka lang. Magtiwala ka sa Kanya. Pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Ito ay bautismo pagdaman ng banal na presensya. Nakita nyo, nanginginig, umiiyak. Ito ay hindi pag-iyak ng kalungkutan. Ito ay pag-iyak ng pagdama ng banal na presensya. Grabing kagalakan. At kapag naramdaman mo yan, Diyos ang nagpapagaling dito mga minamahal. Diyos ang naglulutas ng problema. Diyos ang gumaganap ng lahat ng himala. Kaya ang tawag ng ating banal na gawain, Jesus Miracle Crusade. Ito ay pagpapagaling ng hindi ng tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, lawig ating mga minamahal kapatid, at maging sa ating mga beloved viewers, itaas po ninyo ang inyong mga kamay. Itaas niyo ang inyong mga kamay. Ipikit niyo ang inyong mga mata. Huwag kayong tumingin kanino man. Kausapin ninyo, isip niyo ang ating mahal na Panginoon ang kausap niyo. Sabihin nyo, lahat ng aking sasabihin, sumunod kayo, sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan, humihingi ako ng kapatawaran mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita, sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin.
Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroon, walang bagay o distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo sa araw na ito, mahal na Panginoon, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Lahat ng bagay napakadali sa iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon. Sa oras ito din ang dalangin namin sa pandalangin ng ating ginagamit na malabang sa Estrada Almeida. Ang kanila po mga karamdaman, pagalingin mo, mahal na Panginoon. Kalutasan ng kanilang mga problema. Ano man kanilang mga problema at sunod sa oras na ito, ikaw ang gumawa ng himala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Nawa, hindi una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang daw ito, mahal na Panginoon, upang sila ay aming makasama sa aming paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo lahat ito malangin, mga minamahal. At tayo lahat ng ating mga personal na pangangailangan sa Diyos. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay na sa ating ilapit sa mga napin, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamalpis sa iyong salita. Kapag aming maramdam sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Barbang Cristao de Estrada Almeida, ay pumamina malamang manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Lahat ng gawa ng kaaway, ay kami sa Jesus mighty name. COVID-19, heart failure, lahat ng gawa ng kaaway, maging sa high blood, pagkagawa ng ginagawa ng sa ating mga kapatid, ay kumain ng kasautin ng mighty name of Jesus. Pagkababay sa iglesia, mga panlulupaypay, kasaut, in Jesus mighty name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Grabing kalungkutan, kasaut, in Jesus mighty name. Be healed, in Jesus mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Yung sigaw na talagang pang-Christmas talaga na sigaw. Amen. Lahat pumuna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord.